Hello guys, welcome back to my channel. Hi. Alright guys, as of today po, ayan, sasabihin ko po sa inyo kung anong laman ng aking makeup pouch. What's inside my pouch? Ayan. Ito yung makeup pouch ko. Nandito lahat yung aking ginagamit for everyday makeup look. Ayan, tuwing gogora ko, or meron akong pupuntahan somewhere out there, nandito lahat ng ginagamit ko. All products or beauty products here inside my makeup pouch are Mary Kay products. Alright, let's start. What's inside my beauty makeup pouch? Alright guys, start tayo. Ito yung the first one, laman ng aking makeup pouch is the Mary Kay, ayan, primer sunscreen. Mary Kay with SPF na po ito guys. Ayan, ito yung ginagamit ko before ako maglagay ng aking foundation. So, pag wala kang ginagamit na ganito, hindi ganun kaganda yung reflection ng makeup or hindi masyadong kakapit sa ating mukha pag hindi tayo naglalagay ng sunscreen protection with SPF. Ayan, primer. Mary Kay primer. The second one, ito po, ayan, Mary Kay Liquid Foundation Beige 2 Shade Combination to Oil Skin po yung type niya. So, ito po yung ginagamit ko everyday. Ayan, as nakikita nyo po, nakalagay na po siya sa face ko. Ayan, you will be looking smooth. At saka yung coverage is buildable naman. At saka po, depende po sa paglalagay nyo po ng foundation ang coverage sa inyong face, ha? Alright, pagkatapos po ng foundation, yan guys, the third one is the Mary Kay Mineral Press Powder. Ayan, yan po siya. Ivory 2 po yung shade. Then, meron na po siyang kasamang sponge. Ayan guys. The other one. Ito po yung ginagamit kong brush minsan sa face at saka po sa cheeks ko. Ayan, brush ko po siya sa mukha. Mary Kay din po ito. Face powder brush. The next one is the Mary Kay Bake Heart Shape para sa cheeks, para sa blush on ko po sa aking cheeks. Yan po siya. Ang shade po niya is Giving Heart. Medyo light pink siya with shining shimmering effect po siya pag ginamit niyo sa face. Ayan po. Next, yung mascara natin. Mascara from Mary Kay pa rin. Ayan po, Lush Love Waterproof Mascara. Okay, and then, syempre, yung ating nilalagay sa eyebrows. Ayan, saan na ba yun? Ayan. Ito yung ginagamit kong pang eyebrows. Ayan, makikita nyo po. Ito po yung ginagamit ko, yung eyebrow pencil ni Mary Kay. Ayan po. Medyo maliit na siya kasi gamit na, as you can see po. Then, brunette shade po niya, ha? Ito po ay shade brunette. Ayan. Ano pa bang naman ng aking makeup pouch? Siyempre, yung mga brushes. Usually, ito, brush na pang-blend at saka pang-brush ng hair natin sa kilay. So, ginagamit ko rin siya. Lagi din siya nasa makeup pouch ko. Then, itong Mary Kay eyeliner, liquid eyeliner. Minsan ko lang siyang gamitin guys ha. Kaya, dinadala ko rin siya. Pero, minsan ko lang siyang gamitin kasi, pawisan ako. So, minsan siya,
nag-smudge minsan. Pero okay naman siyang gamitin. Basta kailangan nyo lang siyang patuyuin muna ng mga ilang minutes or seconds lang. Then, meron din akong eyeshadow. Ayan. Eyeshadow. French Rose. Yung kanyang shade. And then, ano pa ba? The last one. Yun. Yung aking lipstick sa Mary Kay. Ito siya. Ayan po. Medyo gamit na rin, as you can see. Crush Berry shade po siya. It's a semi-matte lipstick sa Mary Kay. So, try natin. Ayan po. Ganyan po yung kanyang color. Ayan guys. So far, yun lang naman yung laman ng aking makeup pouch for my everyday look. Ayan, ganito lang siya. Then, till my next video, guys ha. So, sana kung na-like nyo po yung aking video today, kindly hit like button or subscribe to my channel po. Guys, ha. Please do support my channel. So, I'm just starting lang po mag-upload ng mga videos for everyone po. Ayan. Kung gusto nyo pong matutong mag-makeup, ng basic, kahit basic lang po na makeup tutorial, pwede po kayong magtanong or mag-approach sa akin. Again, I am a beauty consultant po ni Mary Kay, Philippines. Yan, hindi po ako pro makeup artist, guys. So, mahilig lang din ako talagang mag-makeup. Minsan, nanonood lang din ako sa YouTube para medyo meron akong knowledge. Ayan. So far, thank you so much po for watching my videos here in my channel. That's it po. Bye-bye! Babush!